Secrets. Top secret. Top secret. Top secret. Hi, Kabisha. It's me, DJ Rocketera, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan ang host ng programa ay pabebe. Charot! Tuwid, darot! Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ito po ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge culture. At meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi! Magandang gabi po. Ano pong pwede namin itawag sa iyo? Alice. Anong pangalan? Ay, ano po? Pangalan ko is, ako po si Alice, ma'am. Alice? Tama ba ako ng pagkakarinig? Alice? Yes po. Alice, lapit mo naman yung bibig dun sa mikropono ng cellphone mo kasi nag-o-off mic ka eh. Hindi ka masyadong malinaw na naririnig nung mga kabisyo nating nakikinig ngayon at gustong marinig yung top secret na ibabahagi mo sa amin. Okay ba tayo dun, Alice? Okay po. Ayan, Alice, lapit mo pa yung bibig mo dun sa mic ng cellphone mo. Ilan taon ka na, Alice? 18 po, ma'am. 18. Okay, nasa hustong gulang ka naman na, ha? Sang lupalop ka naman galing, Alice? Antipolo po. Antipolo. Alright, Alice, palakasan na lang ng boses, please, ha? Kasi kung hindi malalakasan yung boses mo, we'll have to end this call and kukuha na ako ng ibang caller para mas maintindihan, okay? Kasi pag di tayo nagkaintindihan Okay po. tayo dito, pag hindi tayo nagkaintindihan dito, baliwala din tong pagtawag mo sa akin, okay? Okay po. Ayun, Alice, sige. Alice, 18 from Antipolo. Di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang top secret mo? Nabastos, sabihin na lang po natin na may nangyari sa akin nung 8 years old ako. I mean, may ginawa sa akin yung tito ko nung 8 years old ko na hanggang ngayon hindi pa rin nawawala sa isip ko. Tama ba ako ng pagkakaintindi, pagkakarinig dun sa sinabi mo? 8 years old ka nang may ginawa sa'yo yung tito mo. Tama ba? Yes po. Komportable ka ba na ibahagi sa amin itong pangyayaring ito nung bata ka pa? Yes po, ma'am. Okay lang naman po. Sige. So, bibigyan kita ng pagkakataon para maikuwento yung nangyari sa inyo ng tito mo, ha? Pwede bang ikwento mo sa amin paano nagsimula? Anong ginawa sa'yo ng tito mo? Bago po ako mag-birthday nun, ma'am, March 17, gabi po yun, ma'am. Nagiinom yung tito at saka lolo ko po sa sala. Tas yung ate ko and ako nagla-live sa TikTok kasama yung ate M ko. Hindi ko na po siya babanggitin. Tago na lang natin siya sa pangalang M. Tapos inutusan po ako ng ate ko nun na kumuha ng tubig kasi nasa kwarto kami. And ang nangyari po is, siyempre po, ako po, sa kusina po kasi hindi po ako nagbubukas ng ilaw kapag kukuha lang naman ng tubig. Nung gabi pong yun, sumunod yung tito ko sa kusina and dun po nangyari yung hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko kahit ilang taon pa po yung lumipas na. Siguro kahit lumipas pa, tumanda na ako, ma'am, nasa isip ko pa rin yung ginawa niya sa akin na sabi natin pangahalay. Yun po, ma'am. Nasaan yung mga magulang mo nung lahat ng to nangyayari? Actually, ma'am, yung mother ko is patay na since 2 years old pa lang po ako and yung father ko naman po is nasa work. Ako lang po talaga yung
pumunta dun sa bahay ng tita ko. At ilan kayong magkakapatid? Bali, ano kami ma'am, 4. Namatay din po yung ate ko dati sa dengue. Tas yung 3 ko naman pong kapatid is nasa papa ko po ngayon. So, hindi kayo magkakasama? Hindi po. Alright. Nakakabigla 'tong ibinahagi mo sa'min 'no. Dun ba sa ginawa sa'yo ng tito mo, completely ba na hinalay ka niya or hinawakan niya yung maselang bahagi ng katawan mo? Totally ma'am, sabihin nating hindi nga po siya pang-aalay. Nahawakan niya lang po talaga yung 2 private parts ko na pantaas and pambaba. Dun lang po ako talaga totally Anong na-trauma, reaksyon like mo nung ginawa niya yun sa'yo? wala po ma'am, hindi ko rin po alam yung ano nun, like tulala ako na hindi ko alam kung anong gagawin ko sa sarili ko. Tapos parang as in sa totoo lang ma'am, malapit kasi yung alam mo yung kutsilyo sa'min nun ma'am, like gusto ko hindi ko alam kung sarili ko yung tatapusin ko o yung tito ko kasi hindi ko alam basta sobrang ano na ako nun ma'am, nabigla ako sa nangyari na hindi ko na akalain na magagawa sa'kin kasi sarili ko pong tito na magagawa sa'kin yung gano'ng pangyayari. Mhm. Naulit ba ng naulit yung nangyaring yun? Hindi naman na po, like ano lang, hindi na siya naulit ma'am kasi nalaman siya ng parents ko nung 13 years old ako. So, nakakalapit pa siya sa'kin nun ma'am bago ako mag-13. So, nakikita mo pa itong tito mo na 'to? Hindi na po. Nasaan na siya ngayon? May bago na siyang pamilya po ma'am. Dahil dito po nagkaroon sila ng alitan ng tita ko and muntik niya na ring mapatay yung tita ko. Naghiwalay po sila dahil din sa akin. Dahil nalaman ng tita mo? Yes po. Paano mo nasabi ito dun sa mga kamag-anak ninyo? Paano ka nagsabi na inaabuso ka nitong o naabuso ka nitong tito mo? Nung una po ma'am, siyempre po nandun po yung takot. Inuna ko po munang sabihin 'to sa friend ko na pinagkakatiwalaan ko talaga. And sabi niya po, wag daw po in-advice naman niya po sa'kin na wag daw po akong matakot na i-share sa family ko yung gano'ng pangyayari kasi mas lalala kung hindi ko gawin sabihin sa family ko yung gano'ng ano, pangyayari. So, ako po kahit natatakot, kahit may pangamba na baka may mangyari hindi maganda, sinabi ko po kasi po ayoko pong maulit pa sa ibang kabataan or sa ibang babae na gawin niya yung gano'n. Mhm. At kanino mo 'to unang sinabi, aside dun sa kaibigan mo? Pagkatapos niyang bigyan ka ng idea na 'wag kang matakot, kanino mo sinabi sa kapamilya mo? Sa ano ko po, sa cousin ko. So, nung pagkasabi ko po, hindi ko po akalain na nung pagkasabi ko ng gano'n, siya na rin mismo nagsabi sa parents ko. Mhm. Anong reaksyon ng magulang mo? Siyempre po ma'am, nung una po, sobrang galit na galit. Hindi nila alam yung gagawin, hindi rin nila akalain na gano'n nga yung gagawin sa'kin ng tito ko, na sarili kong tito gagawin sa'kin yun. Hindi nila akalain, sobrang gusto nilang ipakulong kaso nga ma'am, ang cause hindi na nila mahahabol yung ano, kasi sa korte kailangan ng ebidensya. Mhm. Eh, ayoko naman po umabot sa point na pupunta pa kami sa korte yung gano'n tapos hindi lang din po pala maipapanalo yung kaso. Para lang po kaming parang hindi ko po alam kung parang sobrang nahihiya na lang din po ako sa sarili ko. Gano'n, sinabi ko na lang na 'wag na lang ituloy, na kasuhan, na manahimik na lang kasi Mhm. kung gano'n gugulo lang lalo ma'am. Mhm. Nagkaroon ba ng confrontation between
your tito's family tsaka yung pamilya ninyo? Nagkaroon naman po, kaso So, hindi lang nagharap-harap maganda. kayo? Yes po. Inamin ba ng tito mo na nagkamali siya sa'yo? Yes, ma'am. Inamin niya naman po, pero sa part na yun, ma'am, parang hindi naman, sa tingin ko, hindi naman siya nagsisisi sa ginawa. Umiyak lang siya, pero nakikita ko sa mata niya, hindi siya nagsisisi sa mga nagawa niya. Galit na galit ako sa kanya sa part na ayoko na siyang makita, ma'am. Hanggang ngayon ba galit ka pa rin sa tito mo? Hindi ko alam, ma'am, eh. Siguro po, sa ngayon, hindi ko siya nakikita. Hindi ako galit, pero pag nakita ko, nandun yung galit na, kasi ma'am, sa totoo lang, siya lang talaga sa past life ko, siya lang ang nakapagbigay ng trauma sa akin ng gano'n na never kong makakalimutan yung ginawa niya sa akin. So, anong naging epekto nito sa'yo sa kasalukuyan? Siyempre, ma'am, nung una, nung bago pa lang, mga 3 months, 4 months, halos tulala ako, tapos hindi ako makakain. Halos hindi ko na alam yung ginagawa ko sa sarili ko. Tapos nung umabot na siya ng mga 9 months, nag 1 year, medyo naging okay naman kasi nandiyan din naman yung family ko, ma'am, para tumulong na ayusin yung condition ko kasi minsan nung nung nag 4 months, 3 months, 2 months, ma'am, halos kinakausap ko na mag-isa yung sarili ko. Minsan makikita na lang nila ako na nalulunod na ako sa tubig. Halos hindi ko alam, ma'am, yung ginagawa ko. Halos patayin ko na yung sarili ko sa ginawa niya sa'kin. Pero okay naman na po ako ngayon, ma'am. And we're glad na you are okay right now, ha? Kumbaga, masaya ako na ngayon nasasabi mo na okay na ikaw ngayon. Eto na lang, Alice, gusto kong hingan ka ng mensahe para sa mga ibang nakikinig ngayon na nasa parte din or punto ng buhay nila na may mga bagay na hindi sila nasasabi na dapat nilang sabihin doon sa magulang nila o doon sa guardian nila. Kumbaga, biktima ng pang-aabuso, ng sexual abuse or pangahalay mula sa isa sa mga kaanak nila na akala mapagkakatiwalaan pero hindi naman pala. Ano ang mensahe mo sa mga taong nagdadaan sa ganun? Ang masasabi ko lang naman po, ma'am, is wag po sana tayong pangunahan ng takot, and lagi tayong mag-pray kay God na bigyan tayo ng lakas ng loob na makapagsabi sa kung ano mang nangyayari sa ginagawa sa atin or nangyayari sa buhay natin. Kahit na yung family natin is medyo magulo or hindi nagkakaintindihan, matuto pa rin tayong magsabi kasi hindi sa lahat ng oras, ma'am, hindi ka nila maintindihan. Siyempre, ma'am, kung meron man tayong hindi pagkakaintindihan, sa part naman na kung may nangyayari na sa'yo hindi maganda, maintindihan ka naman nila, ma'am, di ba? Right? Kasi family mo sila. So, para naman po dun sa kamag-anak, sana po wag po tayo basta-basta magtitiwala kahit po sabihin natin na pinsan, na tito, or kung sino mang relatives natin, wag po sana tayong magtitiwala kasi ang pagtitiwala po, hindi po basta-basta yan nabibigay kung hindi po natin kilala yung tao. Maski kilala po natin, dapat po, di ba, kilatisin muna natin bago tayo magtiwala. Kasi hindi lahat ng kilala natin is mabait at hindi lahat ng kilala natin is mapagkakatiwalaan. Yun lang po, ma'am. Maraming salamat, Alice, sa iyong mensahe, ha? At salamat din sa pagbabahagi ng iyong karanasan. May gusto ka pa bang sabihin o okay ka na? Okay naman na po ako, ma'am. Ayun. Thank you so much, Alice. Salamat sa tiwala mo at salamat sa pagbabahagi ng napaka-importanteng advice or leksyon dun sa mga kabataang
nagdaraan sa pinagdaanan mo or dun sa mga kaanak, 'di ba? Sa mga kapamilya na hindi basta-basta dapat nagtitiwala kahit kapamilya mo pa ito. Thank you. Thank you, Alice. Thank you po. God bless. Bye. Bye, ma'am. Ang hirap din talaga ng role ng isang magulang. No? Baga, pag nag-anak ka, hindi sasapat na mabigyan mo lang siya ng panggatas, pang dede, pang diaper, mapaliguan mo. Hindi eh. Hindi sapat yun. Kailangan mag-guide mo siya ng tama habang lumalaki siya. At dapat present parent ka habang lumalaki yung bata. Walang perpektong magulang. Doon ako naniniwala. But if there's one thing I've learned about my parents, ito yung pagiging open nila about anything towards you. So yung openness ng magulang sa sarili nilang anak will give the child an avenue to be also open dun sa mga magulang niya. So the parents pave a way dun sa mga anak nila para maging communicator din. Napakahalaga ng open communication between the parent and the child. Yun yung number 1 na natutunan ko sa magulang ko. And number 2 naman na na-observe ko sa kanila, mahigpit sila. Kaya nga na-amaze ako dun sa mga magulang na hindi ganun kahigpit sa mga anak. Like, wow, ibang klaseng skill yung ganun ah. Kasi yung mga magulang ko sobrang higpit eh. To the point na hindi nga ako nakaka-attend ng mga debut ng kaklase ko kahit nasa 18 na rin ako eh. Kailangan may chaperone ako. Kasi kahit na pinagkakatiwalaan nila, kilala nila yung mga kaibigan ko, alam pa rin nila na merong isa dyan o dalawa o kayang kung sino man dyan na hindi pa rin mapagkakatiwalaan ng tuluyan. Na pwedeng may isa dyan pumitik bigla, bulungan ng demonyo tapos bigla mapahama ka na. And same goes with our kamag-anak. Di natin sinasabi na wag natin silang mahalin, wag natin silang respetuhin, wag natin silang pagkatiwalaan. Hindi naman sa ganun. But you have to be aware doon sa nangyayari sa kasalukuyan na some sexual predators ay nasa parte ng pamilya or nandoon sa mga kaanak. Ilang beses na ba tayo nakabalita ng ganun? Ilang beses na ba ako nakabasa ng secret file na ganun? Ilang beses na ba ako nakarinig ng top secret na ganun? Na kung sino pa yung kaanak nila, yun pa yun ang abuso sa kanila. So, napakahalaga na present parent ka. Na kapag may napapansin ka ng kakaiba o napag-iisa yung anak mo somewhere, napag-isa kasama yung tito o kung sino man, tapos opposite gender, di pa rin. May nabasa nga ako sa social media before about parenting rules na parang teach young kids not to sit on the lap of their uncles or aunties. Gets nyo? Parang simple lang yun ah. Yung kapag nagkaroon ka ng anak na babae, do not ever let that child sit on a lap. Sit on the lap of her uncle. May ganun. So sabi ko, kung tutusin parang nakakashock naman yun. Bakit? Kapatid ko naman yun. O ano? Bakit ko siya hindi papaupuin dun sa lap ng ano ko? Pero hindi, iba yung pag-iingat. Iba yung nag-iingat ka. At dasal. Matinding dasal talaga. Dasal na sana yung anak mo nasa tamang environment. Na kung sakaling hindi ka man nanonood 24/7.
Sana yung mga taong nakapaligid sa kanya o sana malayo siya sa kasamaan. And I think the technology right now na meron na pong CCTV. Imagine households na installed by CCTVs or installed with CCTVs. Napakalaking tulong po ito dun sa mga bagong mga magulang, doon sa mga baybahay. Napakalaking tulong nun. Kasi dun pa lang kahit papaano may makikita ka na dun na parang mali. One wrong move, oh my gosh. Alam mo may ebidensya ka na. Dati, nananahimik yung mga tao because wala silang proof Pag nilaban sa korte, kaya ba? Nasalita lang? Ang tagal na ng panahon na hindi hindi nga na pa medico legal. Alam mo yun, kailangan yun. Yung after ginalaw ka or may nangyari sa'yo, inabuso ka, mapa-medical legal ka, ma-report mo agad sa pulisya. Nang sabihin may record na agad. Paano kung walang ganun? 3 years mo pa sinabi. So, wala. Napabaliwala na. Hindi na nababalikan. Hindi na nagkakaroon ng hustisya. Nandun yung sama ng loob, nandun yung galit, nandun yung trauma. And it haunts you habang tumatanda ka. Yung abuser na bubuhay ng payapa, ayun tuloy pa rin sa buhay. But the one who was abused, haunted by the past, traumatized. Nandun yung bubog, nandun yung galit, nandun yung sakit. And still thinking, bakit sa kanya nangyari yun? So, babalik tayo dun sa present parent. Na sana hanggat maaari, hanggat kaya, maging magulang ka na gumagabay. Kung hindi man kaya sa lahat ng pagkakataon, as much as possible sa lahat ng pagkakataon sa iyong anak habang lumalaki siya. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-report for all cases of child abuse and exploitation, we have government agencies. Ayan, so meron tayong 1343 action line against human trafficking. Check their website, 1343actionline.ph. Philippine National Police, 117. PNP Aling Police Hotline. Meron silang landline, 532-6690. PNP Regional Anti-Cybercrime Office, 505-4167. So marami po tayong resources ngayon or technology na pwede natin gamitin to research about child abuse and exploitation and where to report. Gamitin natin yan. Hindi sa pindot ka lang ng pindot dyan. Tapos kung anong pinapanood mo. Abuti sana kung ako. Charot o darot. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa iyong pagtutok. Nakapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Raketera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.